Bumaba ang presyo ng itlog sa mga pampublikong pamilihan sa lungsod ng Dagupan. Ayon sa ilang tindera ng itlog na nakapanayam ng IFM News Dagupan, naranasan ang pagbaba sa presyo, partikular sa maliliit na mga itlog, bagamat nananatili umano sa presyohan ang mga malalaking size nito. Sa kasalukuyan, nasa 6 hanggang 7 pesos ang pinakamurang presyo ng itlog, habang naglalaro naman sa 8 hanggang 10 pesos ang iba, depende sa laking bibilhin. Sa kaugnay na balita, inihayag ng Department of Agriculture o DA na malaki umano ang posibilidad na magkaroon ng supply shortage sa darating na buwan ng Abril sakaling maubusan ng supply. Nakikitang paraan ng pag-aangkat umano ayon kay DA Secretary Francisco Chu Laurel. Samantala, sinabi rin ng mga tindera na hindi pa gaanong nararamdaman ang paggalaw sa presyo ng itlog sa merkado at mayroon pa namang supply nito. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.